Yan, saan muna? Sunod-sunod ka na. Ayan, meron tayong shampoo. O, sinabi kayo, ate sa'yo hayong ka. Stop. Ito na. Meron din kayong magkano? Oh, popcorn and chicken. Would be gone from me if I could steal one final glance, one final step, one final dance with him. I'd play a song that would never ever end, 'cause I'd love, love, love to dance with my father again. Sometimes I listen outside her door, and I hear her mama crying for him. I pray for her even more than me. I pray for her even more than me. I know I'm praying for much too much, but could you send back the Ayan, cancel na tayo. Birthday song ni tatay, ah. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Isa pa! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. What? Okay, sir. Bago nyo po i-blowing ang candle, dapat po silang mag-wish before you blow the candle. Go! At-wish kayo sa inyo blow. At-wish kayo, ah. Kaya malakanak ko ti pa. Papatim kanya ka lagi ko nakpay. Pag natakatuam, thank you. Oh. Blow! Ayan! Happy birthday, sir! Ah, diba? Asa, ba? Ano lang yan? Ang kanyang sorpresa. Meron din siya inihandang letter para sa inyo. Maaari bang basahin ni ate? Sino po ang pwedeng magbasa? Ang inyong anak or si mother? Si Mother. Mother! Ikaw ang magbabasa ha para
kay Daddy. Letter Daddy May. Dapat message. Dapat nag-cover natin mata. Lapit mo na lang. Yan. Pinas yun yung nunod yun. Uy. Sige. Happy birthday po. Nadanon manan tay birthday mo. Pasensyakan pa. Taawan naktatang birthday mo. Thank you, Papa. Arata ka kanayon kinyami nga kakabsat kin thank you amin nga sakripisyo kada kami. Iso syakmat ti agso balit kinyayo tatta. Hanggang napigsanak pa dito yung agtrabaho. Kanta sika ti amami nga inted ni Apo ta permit ti kinasingpot mo kinyami amin. Iso nga blessing ka kanyami Papa. Sapay lang kumata ikan naka ti ado nga birthday pa ni Apo. Anos lang basit Father. Balang araw magkakasama rin tayo lahat. Basta yun lang wish ko. Kin ka. Alagaam ka na yun ta sarilim hinayayat kayo amin dita. Ayan. Ayan! Ano po ang masasabi niyo kay Ma'am May, sir? Sa inyong anak na nasa Korea ngayon. Buya ko na tagi-video Na-message siya, sir. Kanya ni Ma'am May. Yung ganyaman na kanak puti pa kita pagbagyo kita. Nalalaga mata pagbagay. Pati ata kadam ta no. Ano nyo lang. Kakararag kila ta ginapo. Kakararag tayo. Si Ma'am, ano pong message niyo kay sir? Kayong birthday ni sir. Okay, bagbalat ta kinila kay ko madam. Ikanalatan ni Apo matatipigpig sa tibagbagina. Alat daw. Lalo ko yung nakanalitik ko pala dyan. Tikas takot. Matadupay ti taw-tawon nga panagdin namin. Makuami pa nagitan namin. Madam. Nakita na pa puyo. Thank you anak ko. Timpa kuam kan ni papang mo. Gananad ka kanayon dita. Naiayat da ka. Ayan. Ni Ma'am May. Oh, isuti kayat na nga itad kanya ni Father kun kanyayo kaya na nga itulod na gito sorpresa para at birthday yo mai-raos tayo nga na siya at happy, di ba? Masaya kayo, sir! Nakintap ni ate! Ayan. So Ma'am May, ingat kayo dyan. Dahil, ayan siya! Nakalive siya! Ayan, nakalive siya. Ayan. Yan po ang nais niyang iparating sa inyo ngayong kaarawan ninyo, sir. So, in behalf of Edmund's Flower Shop and Party Nest, thank you, Ma'am May from Korea. Salamat sa tiwala at sa pag-trust sa amin. Ay, sa pagpili ka lang. Ayan. So, ingat kayo dyan. Masaya ka, ate! Tay, masaya! Ate May, masaya mo? Oh, ayan. Agad-agad dyan kay ate. Yan, kay love niya kayo. Ayan, kayo ni Mama at ni Papa, kunana. Ayan, ang paligsan pa'y kumataw. Kaya may pasabog gilitan mo sa kumataw. Ayan, so, thank you, Mama. Ingat kayo dyan. Bye! Mayroon pa! May pahabol lang yan. Madami nagpahabol lang. Siyempre, tipiting naman kita. If na ate na, ipakibukas, sir. Oh, kala nyo, yun lang. Boy pa, si Papa. Yan, dito sir. Yan, likabon nyo, sir. Ay, mahilig pala kayo sa picture, Napansin ko. Ako wala pang picture doon sa bahay. Sige, sir. Yan. O, diba? Binalkot ko nga nalaeng. Sa patiltilugan. Ay. Tilugan. Diba, sir? Sige, sir. Likaban nyo. Ang pagparagasingan. Yeah! Oh, syempre, mahilig talaga pala kayo sa my friend ba? Napansin niya. Ayan, oh. Ayan. Dati picture yun. Aduwa. Ayan, ipasama niyo, sir.
Tatay ka, nagdakot ko. Sakal. Kailangan mo kata. Wow, amo kata, washing machine. Kutsing sa, dito ro. Ala na kaya yan? Ala, mahilig sa kansyon. Hindi ka tinay. Sir, atin eh. Laging Girl Scout. Kasi. Kailan natin yan, tingnan natin yung tinapay yung marami. Ay, nakupi. Ay, naganda. Ang kahon yung tinapay. Baka balik. Wow! Ano to? Radyo. Mahilig kayo, sir, ah! Mahilig si Sir Arbor Latan. Saan ta kailangan atin ng surprise, ha? Charot. Ayan! Wow. Wow! Wala, meron pa! Wow! Sticker! Ilabas din. Ilabas natin, tata! Ilabas! Nag-radyo tayo. Agpa-disco tayo man tatagal daw. Ang ikikarta ng te. Yan! Wow! Oh, mahilig siya tugtog ng kulong. Ang tanading. Mahilig ang tugtog, ah. Ganda. Smile, sir. At atabi sa... Baka mic ata. Mike Guys. Guys. Ay, nag-sweet, ah.